Panit. Kung maalala nyo po mga kagala, yung unang punta natin doon, fail tayo. Inakyat po natin ang Mount Panit sa tanghaling tapat. Sobrang init, di kinaya, kaya fail. So eto, ngayong umaga na to, time check, it's 6:45. Aakyat tayo uli sa Mount Panit. So let's go! Good morning mga kagala, eto tayo paakyat ng Mount Panit. Eto yung ating rest back. Kasi matatandaan po ninyo, yung unang akyat natin dito failed. Umakyat kami ng tanghaling tapat, mga 12:10 siguro yon. Eto, nirest backan namin yung Mount Panit. And pakita ko po sa inyo kung nasaan ako ngayon. Malapit na ako sa tuktok. Ayan, eto yung tuktok. Eto na ako ngayon, malapit na. Pakita ko po sa inyo. Yan o. Ganda. Ayan o. Good morning from Mount Panit, rest back. Let's go, taas pa tayo. Yan ang dinadaanan. Yun, lapit tayo dun sa tuktok. Hindi na lang. Yun, nakikita na ang tubo. Pakita natin ang kabuuan ng tuktok ng Mount Panit. Taas. Yun, ito. So yun. Good morning from Mount Panit. Yun o. Tagumpay. Yes. snack sa karinderya na to. Dito po kami parati kumakain. Sarap. Na late yung laing.
Dali tulay. Yan po. Barangay Tabas. School po ng high school dyan. Siya nga po.